mabilisan na tayo, ganyan ang gagawin natin. Ito, pag sobra, gawin mo lemongrass tea para sa pampababa ng cholesterol. Mahirap palang itali to. Palusot. Palusot.
chicken breast. Pwede rin yung atay balunan, masarap din yun. Ang dito. Yan, medyo isang kutsa muna natin siya. Na paminta. Yan, isasabay na natin siya sa carnation kasi para hindi siya malansa. Kung wala kayong hipon, pwede yan. Ang ating shrimp paste. Go, go, go! Lutuin muna natin ang chicken. Konting oras. Ayan guys, ilagyan na rin yung tinapa para hindi siya malansa. Ito ay kakanggata. Hindi namin isinama yung kanyang pangalawang tiga. So, tansya-tansya din pag may time. Sabay na natin yung tanglad. Tayo ng konting sugar. Hindi kami nakakabayad sa Meralco. Kaya pinatayan kami ng ayan, lagyan na natin siya. Madami pa yung gata niya. Kasi itong ganito, papaya na tutubig po yan. Diba? May kasama ng hinog. Ay, may kuko pa oh. Mamaya takpan muna natin siya para
luwas na daspan. Untuk nila nakakatian. Narito ka na. Yan, takpan muna natin ulit para mabilis na maluto. Dami pang sabaw, oh. Sa papaya, hindi kailangan ng overcook.